Hello! Nagbabalik ako para sa panibagong video. Ako nga po pala si Jaymen, professional makeup artist. Ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung ano ba yung mga uses ng mga makeup brushes ko. Kasi itong mga to, more than 24 pieces din itong mga makeup brushes. So may mga kanya-kanya silang purpose. Anyway, start na tayo agad. Pwede rin siya sa crease area, pwede rin siya sa under eye. Hindi lang siya mismo sa eyelid ina-apply. Hindi siya tulad nitong isang brush. Wait lang, pakita ko sa inyo. Ito mismo ay eyeshadow brush. Ito yung for eyelid lang. Pag nag-a-apply ako, dito lang siya mismo. Hindi siya pwede rin naman siya paggamitin for crease area. Pero medyo nag-iiwan siya ng harsh line sa crease area kapag etong brush lang na to yung ginagamit. Hindi tulad kasi nito, ang pagkakaiba nila ay mas makapal yung bristles nito. Makapal kasi yung hair nito na medyo pabuhaghag. Hindi tulad nito, parang pino yung pagkakagawa dito sa brush na to. Hindi tulad nito, pabuhaghag siya. So, yun ang pagkakaiba ng dalawang brushes na to. Pero, ang kinaganda kasi naman dito ay mas kumakapit sa kanya yung basang eyeshadow. Di ba may mga wet eyeshadow? Pwede to. Hindi tulad nito, hindi ganun kakapit sa kanya. Mas kumakapit pa dito syempre kapag powder eyeshadow yung gagamitin natin. Ito ginagamit ko siya pang diffuse ng eyeshadow ko, pang blend mismo ng eyeshadow ko. Kasi ito, natural hair to. So kapag nagbe-blend ako ng eyeshadow, lalo na kapag powder eyeshadow, talagang mas nabiblend yan ng maigi. Pag mag-a-apply kayo ng eyeshadow dito sa may crease area, kung yung eyelid nyo ay hindi ganun ka-liit yung space, pero kung yung eyelid nyo ay maliit lang, parang pang Asian talaga, hindi siya ganung, hindi nga siya compatible sa lahat ng eye shape. So, bagay talaga tong mga ganitong blending brush ay sa mga western. Kasi diba yung mga eye shape nila malalim na malaki yung space nila dito. Kaya mas maraming eyeshadow look yung pwedeng gawin sa mata nila kasi nga yung mata nila malalim na malaki yung space. Tapos ginagamit ko rin pala to kapag naglalagay ako ng setting powder dito sa may under eye area. Pwede rin siya. At ginagamit ko rin to pang contour dito sa ilong ko. Ito madalas gamitin ko. Pang contour dito sa may ilong. So itong pencil brush for under eye. Dito sa may bandang, siya sa may lash line. Kung dito lang sa may outer V yung ilalagay yung eyeshadow, maganda rin to. At magbabalik ako para sa next video. Kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, share, and subscribe to my channel. And tap the notification bell para lagi kayong updated. Yun lang. Bye!